the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
sumasakit ang ulo. Sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Lunes sulong at sisimulan natin ang ating linggo na punong-puno ng good vibes dahil ito ang tambalang nag-uumapaw. Ang good vibes, ito ang tambalang Sipaw. Ako si Papa P, ang magpapatuloy sa inyo ng mga arangkada stories, kaganapan dito sa Cordillera, Luzon at buong Pilipinas, buong mundo. Kasama ko pa rin si Kikay. Good morning. Tama, Kabsat. Good morning sa mga ka-Rangers natin that is watching us. And salamat, Kabsat, kasi we've started the day right. And we are starting the week right. Siyempre, tambalang kasing kulay ng lipstick ko ngayong umaga ang magbibigay sa inyo ng kulay at kakikayan. Siyempre, siya Kikay. Ayun, at talagang ngayong Lunes, susulong tayo. Isusulong natin yung mga iba't ibang kaalaman, edukasyon, at mga way para maiwasan ang mga scams at matulungan ng mga OFW at syempre, ang ating mga kababayan, mga ka-Rangers, mabigyan sila ng kaalaman at kaganapan nga sa mga nangyayari, lalo na ngayong pandemya, di ba? Yun nga, Kabsat, kasi itutuloy natin kung ano yung nasimulan natin last Monday. Yes. At ang discussion natin ay tuloy pa rin para sa ating mga modernong bayani. Di ba, partner? Tama yung moniker nila for being called as the new heroes of our generation is really for them kasi sobrang daming nagagawa nila para sa atin and also for our country as well. Tama yan. At talagang nakaka-excite ngayong araw dahil ang guest natin ay isa ang representative sa DFA Baguio. Yes, Wow na wow, no? Oo nga, Kabsat. And kung may mga tanong kayo, just in case lang you want to clarify things with them, you can just use our comment section. Yes. And meron nang nagtanong sa akin kaagad. Wow. Mamaya, pag-uusapan natin yan. And of course, di ba, Kabsat, aside from that, hindi lang si Sir Efren ang makakasama natin. Meron pang isa, di ba, Kabsat? Dahil ngayong Lunes, alam naman natin kapag Lunes, kasama natin ang ating mga financial advisors at Yaman coaches. Wow. At saktong-saktong ngayon na talaga usaping OFW tayo, Yes. buhay OFW para matulungan sila. At kasama nga natin ang DFA at pag-usapan yung mga way nila ngayong pandemya para matulungan ng OFW. At kasabay pa nito, ngayong financial advisor education natin, tutulungan naman natin sila para maiwasan ang mga scams. Yes naman. Kasi, di ba, Shikikay, isa sa mga talagang target ng mga scammer ay ang mga OFW dahil sila'y may pera, tapos sila'y madaling ma-persuade at maloko ng mga scammers. Oo, yun nga. Kaya iiwasan natin yan. At mga ka-Rangers nating tumututok just in case na meron tayong kakilala at kaibigan na OFW, kapamilya, ka-Ranger na OFW, ikaw yung magbigay ng edukasyon sa kanila kasi nanonood ka sa tambalang good vibes lang palagi ang hatid. Yes, at ito na, nabanggit nga na natin kapag may, mga ka-Rangers pala, kapag may mga gusto kayong isumbong or hinaing, ipapa-action nyo nyo lang yan. Yes. Dahil ako si Papa P, papa-action! Papa-action nyo na yan. Yung Gusto ko yun. hinaing at sumbong ninyo. Kaya samahan nyo kami ngayong Lunes, ngayong morning Lunes ng tambalang Sipaw, nag-umapaw ang good vibes, di ba? Shikikay, ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
alin ang tambalang sipaw. Sipaw. Ayun na nga, at Lunes na Lunes, ilalaban natin yan, mga ka-Rangers. Kamusta diba? naman ang Lunes mo? At talagang Oktubre na, no? Ang Yes. bilis ng panahon. Ang bilis talaga, Oo. partner. Parang sabi mo nga, last week sinimulan lang natin yan ng isang makabulhang Oktubre. Yes. Ngayon, tutuloy-tuloy natin. Partner, grateful Yes. yung heart. Maraming sinusulong kasi maraming taong sinabing kaya mong baguhin ang mga bagay-bagay. Kaya ikaw, partner, ano ba? How was your weekend, by the way? Ako naman talagang ang dami nating na-realize. Lagi, no? Me time kapag weekends eh. Doon natin nakita din na nagkaroon din tayo ng mga other part ng buhay natin. Mga meetings sa community project. Kaya see you soon, Ansagan. Dahil may niluluto kami ng community project dyan at bibisita kami nitong Sabado dyan. At para sa mga kabataan at mga kabarangay dyan sa Ansagan. Kita-kits po tayo dyan. Yan ang sinusulong namin mga kabataan ng Rotaract Metro Baguio. Wow naman, partner. And ingat lang ha. And padayon sa mga Yes. kasama mo. Padayon sa'yo, partner, for always choosing na isulong ang mga gantong advocacy. Oo. Yes naman. At talagang, alam mo, nung last week, talagang ang daming nag-file ng COCs nila. I hope na talagang galing sa puso Yes. at para sa bayan ang dapat ninyong isulong. Yun nga. And calling for actions also sa mga ka-Rangers natin sa Abra, wala pa daw Yes. pong nag-file ng COC. And kung busilak at ang iyong intention ay puro mga ka-Rangers, come on, let's go. Baguhin natin ang dapat mabago. Di ba? Yes, at makita talaga natin yung hinahanap nating tunay na pagbabago. Wow! Ayun, at ngayong sulong Lunes natin Yes. ngayong araw, ay sumusulong naman ang mga kaganapan sa Lawak, Pangasinan Wow. dahil ang kanilang dairy farm ay patuloy na umarangkada. Nakaka-excite dahil talagang nagbukas ito para magkaroon ng produkto at mabigyan ng way ang mga tao sa Lawak, Pangasinan Wow. at para ngayong pandemya. Sabi nga dito talagang nanumbalik na ang sigla ng dating nakatenggang dairy farm sa bayan ng Lawak magmula noong napirmahan ang Memorandum of Agreement. Sa muling pag-arangkada ng dairy farm sa Lawak, makikita ng inaalagang 94 na mga kalabaw ay malulusog na at Wow. inaasang madaragdagan pa ng 22 kalabaw sa mga susunod na mga araw. Patuloy din ang pagpaparami ng mga kalabaw sa pamamagitan natural at artificial insemination kung saan may 17 kalabaw na ang nagbubuntis. Tuloy-tuloy din ang pagpapatayo ng gusali tulad ng office building, perimeter fence at kanilang kagamitang dairy farm. At isinasaayos din ang kanilang processing center at milking parlor para sa nalalapit na pagkakaroon ng dairy products sa malawak na pasilidad ng Lawak, Pangasinan. Wow, no? Nakaka-excite yan. At it's a great economic Booster, booster yes. din ng Pangasinan. Ang sarap nun kasi partner natural. And Yes. sa tingin ko kasi nagkukulang tayo there is a deficit ng number ng milk supply and magandang locally we support them, naman. diba? Diba dito sa lugar natin sa Pilipinas, Nueva Ecija, tama ba yung may mga talagang Carabao milk? Yes, and Laguna as well, partner. Yes, Laguna. Yan. At ngayon nga, good news to kasi Yes. talagang sumusulong Yes. ang Pangasinan para sa mga ganitong local products. Yung pagdami nila, suportado namin kayo mga Car-Rangers, and sana isulong pa yan ng other provinces kasi weekend nakita nating sinimulan nila. And speaking of simulan, Yes. mga Car-Rangers, isinusulong ngayon within Blist area, Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, and Benguet, the heightened restriction protocol po sa pagpasok at paglabas sa boundaries ng Baguio and La Trinidad. Kasi mga Car-Ranger, there is a number rising here in Baguio City and La Trinidad. Kaya pinapaalalhanan lang po to make sure that these things are not overseen. Pag sinasabi pong pa-check ng ID kung saan pupunta, let's just let them know where we're going. And senior citizens, please stay at home po. Ang ating mga teenagers, 18 and below, please make sure that you are home, lalo na kung wala naman tayong masyadong importanteng gagawin, di ba? Yun, at talagang sulong na sulong at mga ka-Rangers, magkaroon naman tayo ng update sa Yes. ating bagyo. Bagyong Lani po ay talagang naging opisyal na bagyo na sa ating bansa dahil nakapasok ito sa Philippine Area of Responsibility. Pero good news naman dahil hindi maapektuhan ang Luzon part. Subalit, ingat-ingat pa rin mga ka-Rangers dyan sa Visayas at Mindanao po. At dahil ito na nga po sa Surigao del Sur po, talagang doon po ang unang sentro ng ating bagyong Lani. At sa
for the past week talaga, no, naramdaman na natin yung mga bagyo at nakita natin kung anong dulot nito, lalo na ngayong pandemya. Kaya nga, so sa mga ka-earners natin dyan sa Visayas region, tama ba partner? Yes. Ingat, dobleng pag-iingat lang po. And please communicate with your local government unit if you may need any help naman. Yun talagang ngayong Lunes ay talagang magkakaroon tayo ng pagsulong sa paglaban sa pandemya. Narito na ang ating mga update natin situationers dito sa ating Cordillera. As of kahapon, Yes. October 3, we have our 312 na active new cases at dalawa ang namatay kahapon at meron naman tayong 66 na new recoveries. At ito na nga ang ating update patungkol nga sa ating active cases dito sa Cordillera. Ano pang mga lockdown areas natin at barangay? Ashiki guys. Yun nga, Kabsat, we have restricted barangays po. And please make sure you stay home. There is total barangays with lockdown of 16. May lockdown order within Camdas, Hillside, Purok, Pingat, of course. And for others naman that is lifting lockdown, congratulations, Engineers Hill. Graduate na po kayo. And existing lockdown naman, Kabsat, is Gibraltar, Camp 7, Pacdal, San Luis Village, Luwakan Proper, Gisad, Surong, Pingat, Kias, West Bayan Park, South Central, Aurora Hill, Victoria Village, Honeymoon, and Holy Ghost, Luwalhati, Irisan. And again, there are specific purok lang, mga ka-rangers, and you can certainly check with your barangay kung kasama ba ang inyong purok or sitio dyan. Yun naman at naramdaman natin at alam naman natin kung bakit yung ayon sa sinabi mong haganapan nagkaroon ng mga border control talaga sa Belize dahil sa mga ganitong pataas ng ating mga active cases. At ito na nga, ngayong araw talagang lumalaban pa rin tayo. At ito, ang ating vaccination schedule ngayong umaga. Started po, patuloy po yan sa ating bakuna center ng Bishop Carlito Senson Sports Center po ng St. Louis University Gym po yan ay nasa kategorya. Umarangada, no? Hanggang A1. Hanggang A5 po yan. A1, A2, A3, A4, A5 po yan. At ito yung mga nasa kategorya ng healthcare workers, senior citizen, person with comorbidities, frontline personnel in essential sectors, at endangered population. At ito yung mga residente sa following health district ng Aurora Hill, Quirino Hill, Campo Filipino, Pinsao, Lukban, at ang kanilang SLU gym naman pa rin ay it will cater second dose also. At ito yung mga those who are due for Sinovac, first dose po yan ng September 6, 2021. At sa mga nakamiss ng kanilang second doses of Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna. Dito nyo po kayo nang pag-proceed dito sa ating SLU gym. Tuloy ang pagsulong, partner, kasi sa SMB1 parking naman, we have our first dose category from A1, A2, A3, and A5, now covering the health districts of Asin, Irisan, Quezon Hill, Sericamp, and Atab. Doon po for our second dose naman, ito yung supposedly due on September 6, and those that have missed their second dose for Sinovac, AstraZeneca, Gamaleya, Sputnik will still proceed to the said site. Partner, isa pa for University of Baguio. Yes, arangkada din. Talagang nakita natin, no? Ang lahat ng kategorya ay nabanggit sa ating pinakamalaking mga vaccination sites dito sa Cordillera, kabilang na ang University of Baguio. Narito ang A1 to A5 po yan ng mga residente ng following health district ng Pacdala, Mines View, Atok Trail, Engineers Hill, Scout Barrio at Luwakan. At University of Baguio Gym din, meron po silang second dose sa mga nakamiss ng second doses of Sinovac and AstraZeneca. Wow! At please po sa mga nabanggit nating kategorya sa tatlong vaccination sites natin ay magdali nyo po ang kanyang mga vaccination QR code at yung mga ID na magpapatunay sa inyong mga kategorya sa mga nabanggit na A1 hanggang A5 po. Yes naman. And sa mga ka-earners nating nagtatanong na parang wala pa to yung barangay nila, kasi partner sa, if there's a surplus naman po ng vaccine, hindi pinagdadamot ng vaccination site yan. And last Saturday, they opened their borders sa country club that they were able to cater number of doses of vaccine without
kung ano mang, regardless of the barangay that you are. And partner, isa pa, no stubs needed na po dun sa nabanggit nating barangay covering kanina. So, Yes. sulong lang talaga Wow. tayo. And thank you for the 3 biggest vaccination site at Yes. sa ating Baguio Country Club, pang 4th na vaccination site. Talagang maraming salamat Yes. sa inyong pagiging ambag sa pagtulong sa ating laban sa pandemya. Kaya nga partner, hindi pa natatapos dyan. Ngayon naman, isusulong natin Yes, yung pagtulong pa natin. I-extend natin yung serbisyo natin, hindi lang dito sa loob ng bansa. Ngunit pati sa ating mga OFW, di ba partner? Oo, saktong-sakto ngayong umaga dahil talagang magbibigay ng kaalaman at pagsulong sa ating pagtulong sa ating mga modernong hero ng ating bayan. Yes, partner. We have this morning Mr. Jose Jacinto Morales, and he is the head of the DFA Consular of Baguio City. Good morning! Yes, good morning everyone. Good morning Shakina. Good morning Papa P. Yes. And good morning to all the listeners and viewers of Morning Balitaktakan of RNG. Good morning everyone. Thank you. Yes. Good morning, Sir Jose. Sir Jose, alam naman natin na talagang modernong hero ang ating mga kababayan ng FW. Kamusta po ang ating mga serbisyo patungkol nga sa ating pagtulong sa mga OFW po, lalo na ngayong pandemya? Okay, let me just emphasize yung consular office ng DFA dito sa Baguio is technically not a regional office of the DFA. It's a satellite office of the Office of Consular Affairs of DFA main office in Manila. So we offer ang services namin, passport issuance, assistance to nationals facilitation, and then civil registration services. So yung second part, yung assistance to nationals, that is geared towards yung mga OFWs natin who are in distress overseas. So if they have family members based in the CAR region, they can approach us if they need any assistance pertaining to the welfare or well-being of their relatives or friends overseas. Yeah. Yun, napakalawak din ang binibigay nating serbisyo sa ating mga kababayan dito and syempre abroad. Sir, nabanggit niyo po that we also assist in, tama po ba sir, we heard it correctly, for passporting assistance? Yeah, of course, the main function of the DFA Consular Office in Baguio is passport issuance. So basically, if you want to secure a new or renew your passport, ang procedure now is to go online, because especially now that we are experiencing the pandemic, lahat na ng transaction involving our office is through online. So you need to go to the online appointment system of the DFA, which can be found sa passport.gov.ph na site. So, but of course, we still have our what we call yung courtesy lane privileges. Itong courtesy lane privileges are for the following categories: mga senior citizen, PWD, OFW, solo parent, minor children below 7 years old, pregnant women, at saka yung mga with exceptional or emergency cases, like for example they had death in the family or they have medical emergencies that they need to travel overseas. So yun yung tinatawag namin courtesy lane privileges. For those under the courtesy lane privileges, they don't need to go online. But unlike before the pandemic, they can just walk into our office. But now, because of IATF protocols, wherein we need to follow physical distancing and venue capacity, all those availing of courtesy lane privileges, you need to email us prior to coming to our office. You can email us through our email address na rco_baguio@yahoo.com. So you email us if you fall under those categories I mentioned under the courtesy lane privileges. You email us, and then once we find that valid naman yung reason ninyo, then we will assign a date and a time for you to come to our office. In this way, we can prevent yung nagdadagsaan yung mga tao kapag hindi
unannounced yung dating ninyo. So those are the ones that we are preventing. Kaya you need to email us. But for the rest, those who are not doesn't fall under these categories, they need to secure an online appointment slot through our online appointment system site. Yes, no, ang galing kasi lalo na ngayong pandemya, ang dami nating mga kailangan tulong para sa mga ganitong assistance at ang nandyan ang DFA para tumulong. Sir Jose, sa inyong ngayong statistics po natin ngayon, marami po bang kumukuha ng mga passport lalo na ng pandemya at maraming gustong umalis dito sa bansa? Yes, actually, unlike like sabi ko nga before the pandemic, ang nag-online appointment sa amin is around 16,000 per day. But because of the pandemic, we were forced to reduce or decrease the capacity to around 7,000 lang because of yun nga sabi ko nga IATF protocols. We need to follow venue capacity and physical distancing. So, na-lower ng 7,000 na lang per day. So, that's a considerable decrease from the pre-pandemic figures. And that's the reason why probably you're aware, nahihirapan yung mga tao mag-secure ng online appointments because of this decreased slots. Kasi this is unavoidable, no? We need to follow IATF guidelines. So that's why we are decreasing yung slots. But after the lockdown kasi last year, a lot of people would want to travel again overseas. Probably because they were the ones na nawalan ng trabaho during the lockdown last year, and they want to go overseas to find employment opportunities. So maraming nag-a-apply, especially mga OFWs. Like yung mga seafarers, syempre, nag-resume na naman yung operations ng mga cruise ships. So they're the one, dinedeploy na naman sila. Tapos especially yung mga yung mga nag-apply ng migration overseas, especially sa US and Canada. Medyo nag-open na rin sila ulit, pati Australia. Kaya nagsisimula na naman magdagsaan din yung mga families availing of passports because they would want to migrate overseas. Yun nga, Sir Jose, unfortunately, bumaba maraming gustong lumabas nga ng Pilipinas for this reason. And sir, somebody asked a question po about courtesy lane. Pwede po ba naming ma-avail yung courtesy lane na 3 kapag ako po yung magiging companion nung mother kong senior citizen at 12 years old na pamangkin ko po yung kasama ko? How do we deal with this matter, sir? Well, sabi ko nga kanina, if you want to see yung mga qualifications under the courtesy lane privileges, punta kayo sa website. But for senior citizens, the privilege extends to the accompanying adult. As long as the accompanying adult shows to us a valid proof na talagang siya, relative or talagang i-accompany siya sa pagbiyahe. Only one kasi ang extension nung facility na yon, yung sa accompanying adult. But kung merong isa pang 12-year-old na child, because that doesn't fall under courtesy lane kasi nga above 7 years old na siya, as long as merong proof or urgency of the travel, sometimes we accommodate, especially kung kaya naman during that day, amenable naman yung dami ng naka-on appointment namin na applicants. Sometimes we extend for humanitarian considerations, ganun. But it's a case-to-case basis. Exactly, tama naman. Sir Jose, isa pa, kung makikita kasi meron pong nagtanong din, how do we address naman po yung mga nagbebenta ng online appointment for passport assistance? How do we mediate in this matter po? Do we have actions coming from Manila, our head office for this? Actually, maganda yung tanong mo, no, Shekina. Especially sa mga listeners or viewers ng radio program ninyo. I'd just like to paalalahanan ko kayong lahat na please do not huwag niyong tangkilikin yung mga nagpo-post on social media, especially Facebook.
yung mga nag-o-offer ng online appointment facilitation, kasi they ask for a fee for that service. But if you go online, yung online that's free. Gratis po 'yun, walang bayad. But this entities, kapag nag-offer sila ng service, even just for the setting of the appointment, they ask for a fee. Maliban pa dun sa actual na passport fee na babayaran ninyo when you come to our office. Kaya please do not marami na hong nabibiktima tong mga scammers online. When we find out this kinds of illegal activities, we make an investigation, we interview the applicant, saan niya na nakita yung mga yung mga ganyan, yung mga scammers. And then if mayroon naman talagang evidence na na-scam yung aplikante, sometimes we ask the assistance of law enforcement agencies like the PNP and the NBI to do an investigation. We also report these matters to our main office sa Manila para rin probably to ask these social media platforms to take down these pages ng mga illegal entities na ito. Right, yun nga Sir Jose, we are just wanting to clarify that kasi marami nga pong nagrereklamo, nagrarant at tinatag po ang DFA with this kind of matter. And we're glad that there are actions that are being taken para isulong natin yung wastong pagbibigay ng appointment. And also sir, marami din pong nagtatanong kung ilan po ba ang capacity natin in a day at kung bakit daw po fully book until December po ba? Sir Jose, ang ating passport assistance? Yeah. The reason why it's fully booked kasi nga decreased na yung slots. Before the pandemic, ang quota namin dito sa DFA Baguio is 300 applicants per day. But after the lockdown last year, dinicrease ito into dinicrease siya ng less than 50% kasi because of yung mga IATF protocols. And then this was compounded by our office's recent renovation which started last June. So facing kasi yung renovation ng office, phase 1 and phase 2. So half of the office space is under renovation. Kaya aside from the 50% less na appointment slots, this was even decreased even more kasi nga because of the renovation of the office. But slowly, we are now matatapos na yung renovation. We are now starting to load additional slots. Actually, during the renovation, ang average lang namin is mga 80 applicants or less. But now nilalakihan na to around 120 the most. Including na yung mga courtesy lane applicants. And also the reason why may backlog kasi not only here sa DFA Baguio for the rest of the 36 na consular offices namin nationwide, because sometimes pag nag-institute ng ECQ kunwari or yung isang LGU where our consular office is located, or meron ding nagkaroon ng positive cases among the personnel, sometimes we close yung office for disinfection. Kaya minsan yung mga affected na appointees on that day, rene-reschedule yung appointment nila to some other date na magre-resume na yung operations ng office. So that's the reason why parang namumove yung slot nila, then nadadagdag kung wala dun sa kung kailan magbubukas ulit. So nagkakaroon ng backlog kasi nga nadadagdagan. Then isa pa, yung kapag sabi ko nga pag nagkaroon ng positive cases among the personnel, yung mga close contacts na personnel, they also need to go into home or home isolation or quarantine. Kaya affected yung operations namin. But after the lockdown last year, we made
we had what we call yung alternative work arrangements, wherein we divided yung personnel namin into two teams, which rendered office duty every 2 weeks. So, for example, Team A renders duty sa office ng 2 weeks, and then the next team during the next 2 weeks naman. Then while the other team is on duty, yung previous team naka work from home status. And this then every other 2 weeks we have what we call yung mandatory namin na swab testing ng personnel para in case we can determine baka merong infected personnel sa amin, para yung kabilang team can render duty para tuloy-tuloy pa rin yung operations namin, kasi as much as possible we don't want to close the office kasi nga it creates a backlog na naman. But sometimes hindi mo maiwasan. For example, yung office namin, 11 na ang nagkaroon ng COVID positive cases. Even myself, twice na akong nag-COVID positive. So, luckily, we recovered. So, that's why, tuloy-tuloy pa rin yung serbisyo namin para sa taong bayan. Yes, Sir Jose, maraming salamat sa inyong serbisyo. At dagdag pa dito, usaping OFW po ang ating gustong pag-usapan. Sir Jose, ano naman po ang mga serbisyo pa ninyo para matulungan at assistance naman natin sa mga ating OFW, lalo na ng pandemya? Okay. Since yung consular office namin is basically, ang main function is passport issuance, so yun, those mga OFWs na may mga new contracts going abroad sa mga work sites nila, or yung mga seafarers natin, yun nga, meron kaming courtesy lane privilege wherein they don't need to go online para makakuha ng appointment. They can just email us, then show the proof na OFW sila or seafarer na merong mga contracts overseas. Tapos yun nga, kapag merong mga OFWs tayo na in distress, meaning they were retrenched or nawalan ng trabaho overseas, or di ko sana gagamitin yung nag-overstay na sila for their visa, nag-TNT na sila, and then o kaya nakulong for whatever illegal activities that they did sa host country nila. We assist by in case the relatives here want us to get some update regarding yung cases ng mga relatives nila overseas. They can come to us, and then we can assist them by getting in touch with our embassies or consulates abroad to get updates kung ano nang nangyayari dun sa case ng mga kamag-anak nila overseas. And then kung merong merong opportunity for that relative overseas na ma-repatriate, then we can also assist them in the repatriation. Especially after the lockdown last year, marami tayong mga COVID positive cases na namatay ng mga OFWs overseas. So the DFA facilitated yung repatriation of the remains pabalik dito sa Pilipinas. So dito sa CAR region, there were a lot of cases like that, especially after the lockdown last year. Yun nga, Sir Jose. I was one of the first hands kasi meron po tayong kaibigang natulungan ng DFA before, and maraming salamat. Sir Jose, i-clarify lang natin, nasaan nga po ulit ang location ng DFA and sino po yung gusto nating pasalamatan, and of course, operating hours po kasi marami pong nag-chat at parang akala nila andun pa din tayo sa isang location. Go ahead, sir. Okay. Yung DFA Consular Office is now located sa upper basement level ng SM City Baguio. Doon sa kahilera kami ng LBC. Because most people are familiar with the LBC Air 21, yun katabi kahilera namin sa baba lang kami ng food court ng SM City Baguio. Just go down the escalator and andun na yung office namin.
Hindi na kami located sa Legarda, yung dating Mercury, yung ngayong Mercury Drug na ngayon. We're no longer located there. Tapos ang office hours namin is 10 a.m. to the public, no? 10 a.m. to 5:30 p.m. But we are only open Mondays to Fridays. Unlike before the pandemic, we are open also on Saturdays until 3 p.m. But now, we removed that. Mondays to Fridays na lang po kami. Right. Yes, maraming salamat Sir Jose for giving us another way na isulong naman yung pagtulong natin sa ating mga car rangers. And ingat lang po kayo dyan. And sa buong pamilya po ng DFA, good morning at ingat din po kayo. Ayun, at sa buong production ng Orange Luzon, maraming salamat sa inyong servisyo para sa ating mga kababayan, lalo na ngayong pandemya. Padayon, Sir Jose. Thank you. Wow na wow! Ngayong Lunes sulong talagang patuloy tayong sumusulong at pinagpapatuloy natin yung pagtulong natin sa mga ganitong serbisyo para sa ating mga kababayan ngayong pandemya at ngayong panahon. Yes, Kabsat. And tutuloy natin yan mamaya-maya lamang kasi we will also be giving naman some tips sa ating mga OFW para hindi po tayo naluloko kasi ayaw natin nang nagpapaloko, di ba? Ayaw nagpapaloko dahil isa sa mga, ayun na sa sinabi na natin, isa sa mga target na mga scammers ay mga OFW. Yes. At para maalagaan din ninyo yung pinaghirapan ninyong pera sa ibang bansa. At ito na nga, pag-usapan natin yan mamaya. Kaya mga ka-Rangers, wag na pong bibitaw dahil at hawakan ninyo lang ang inyong remote at wag niyo ilipat ang inyong channel dahil ito, ang tambalang Good Vibes ay nag-uumapaw. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May
na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan
ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Itong Morning Balita. Mga pumila para sa kandidatura ngayong eleksyon sa Baguio at Benguet. Ating kilalanin. Narito ang balita. Sa unang araw ng paghahain ng kandidatura para sa halalan 2022 sa Baguio City, buena mano si Councilor Michael Lawana. Tatakbo siya sa pagka-vice mayor ng lungsod. Una, of course, as I said, I will file as an independent. Bakit Vice Mayor? Of course, alam naman natin na tumakbo ako last time during the 2019 election. Unfortunately, hindi po tayo pinalad. But the reason why I will be running again for Vice Mayor is very simple. Firstly, why I'm here today, first day, of course, bakit in the second, third, or last day, it is because of my determination to run as Vice Mayor. The main reason actually is I am from the barangay. I've been a barangay captain for the last 10 years. And despite that I lost last election, I am the only losing candidate that time that went back to the city council and performed to my best ability, to the best of my ability. Sa probinsya naman ng Benguet, kauna-unahang naghain ng Certificate of Candidacy si Itogon Mayor Victorio Palangdan. Lalaban si Palangdan sa pagka-kongresista ng probinsya ng Benguet. I want to represent the people of Benguet in Congress because of so many social problems in our province. What are those? Number one is the land tenure. Only 18% is unalienable and disposable land in the province. We would like to reclassify our lands in Benguet to give more lands to our farmers, to our small-scale miners na rineject ang MGB ang kanilang application as Minahang Bayan because the area they applied is within the watershed. May panawagan naman ang COMELEC sa mga maghain ng kandidatura. Ayusin at kumpletuhin ang pag-fill up sa COC. This could serve as a warning and also an information, advance information sa ating mga candidates that while the process is very smooth, maayos naman yung proseso, maayos yung facility, merong possible delays na mangyari. Kung hindi man sa step 1, sa triage natin, baka may mga delays doon sa kailangan pa nating punan o i-fill out na mga blanks, or issues like 5 lang ang meron siya, kailangan pa siyang magpa-photocopy sa labas. And it will contribute delay kung sakasakaling lahat sila ay pupunta sa last day. If possible, punta sila before the last day to avoid also delays na pwedeng mangyari that could probably cost their candidacies. Okay? So kung hindi talaga maiwasan yung last day, make sure na kumpleto na at walang masyadong aberya. Nagpaalala naman ang Baguio City Police Office na bawal munang magdala ng baril sa kasagsagan ng paghahain ng COC. Meron po tayong memorandum galing sa ating higher headquarters for the suspension of the permit to carry firearms outside residences sa mga civilian. This is in line with the filing of the COCs which started ngayon October 1 and which will end on October 8. Kahit lisensyado po yung ating baril sa mga civilian, ay hindi po natin pwedeng ilabas yan. No? Pag may makita tayo na ilalabas nilang baril, i-confiscate natin yan for safekeeping dito sa police station.
until such time na malift po yung suspension ng permit to carry firearms pagkatapos ng filing ng Certificate of Candidacy. Nakaantabay naman ang mga kapulisan sa COMELEC office para mapanatili ang kaayusan sa paghain ng COC. Extension ng voters registration, ikinatuwa ng nakakarami. Nagbabalita, Ren de Guzman. Kinumpirma ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon at COMELEC spokesperson James Jimenez na extended ang voter registration. Kasunod ito ng unanimous vote ng COMELEC and Bank. Naantala kasi ang registration dahil sa madalas na pagsasara ng mga opisina ng COMELEC dahil na rin sa COVID-19. Ang registration ay nagsimula Hulyo noong nakaraang taon. Siyempre po, masaya po kami kasi makaka-rehistro pa po kami para makaboto sa susunod na eleksyon. Ang voter registration ay magpapatuloy mula October 11 hanggang October 30. Lunes hanggang Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon pwedeng magparehistro. Yung extension ng registration, maganda nga naman yun. Kaya lang, it's an experience lalo na kahapon since alam na nila na may extension, pumunti na yung mga tao. It is to say, ang mga tao naman kasi kung alam nilang last day, saka na lang sila mag-clock dito para magpa-register. Kasi dati-dati naman ang haba ng time natin na pumunta dito para mag-register. Bakit hinihintay pa nila ang deadline saka lang sila pupunta dito para mag-register? Sa kasalukuyan, hindi pa matiyak ng COMELEC ang kabuoang bilang ng mga nagparehistro sa La Union. As of now, we are ongoing updating of the number of registered voters for La Union kasi every municipalities are ongoing submitting their results. GCQ with heightened restriction classification extended sa Baguio City sa buong buwan ng Oktubre. Irish Kawili nagbabalita. Mananatili sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions ang syudad ng Baguio simula ngayong araw hanggang sa katapusan ng Oktubre base sa anunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Kabilang sa mga lugar na may GCQ with heightened restrictions din ang Abra, Ilocos Sur, Pangasinan at Cagayan. Habang GCQ naman sa Ilocos Norte, Dagupan City, Benguet, Ifugao at Tarlac. Nakataas naman sa MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine Classification ang Apayao, Kalinga at Batanes hanggang sa October 15. Sa Executive Order No. 121, Series of 2021 na inilabas ni Mayor Benjamin Magalong, extended ang implementasyon ng General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions guidelines sa syudad ng Baguio. Ang mga establishmentong sarado noong nakarang linggo, gaya ng mga gym, indoor recreation venues, at iba pang leisure attractions ay pwede nang magbukas basta mayroong safety seal certification. Pero hanggang 30% lamang ang capacity kabilang na ang mga empleyado. Suspendido pa rin ang mga non-essential travel. Mananatili sa reduced capacity ang iba't ibang negosyo at establishmento. Ang mga social gatherings o conventions ay nasa maximum of 30% bubble setting at kailangang aprobado ang pagsasagawa ng aktibidad. Lahat ng mga dadalo ay kailangang fully vaccinated na o di kaya ay magpresenta ng negative RT-PCR test result. Ang religious services ay hanggang 20% lamang at limitado sa mga immediate family ang lamay ng mga yumaong negatibo sa COVID-19. Samantala, nasa 30 hanggang 50% manpower capacity ang mga opisina ng gobyerno. Patuloy ang paalala sa lahat na sundin ang minimum public health standards at magpabakuna na. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza at Shekinah Kudaw para sa Morning Balita.
the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes.
Pachulas o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Lunes Sulong! At ito na ang ating Lunes Lanules na morning at talagang sulong ang ating napag-usapan kanina nga DFA, yung mga sinusulong na serbisyo para matulungan ang ating mga kababayan FW, ating mga kababayan dito sa Pilipinas para sa kanilang passport assistance. Yes, partner. And yun nga, a few reminders lang. You can always visit their website and their operating hours also varies kasi nga pandemic. And sulong-sulong tayo, partner, kasi hindi natatapos ang usapang modernong bayani ngayong panahon, di ba? Dahil ngayong Lunes, alam naman natin na makakasama natin ang mga yaman coaches at pag-uusapan natin ang OFW at ang way natin para maiwasan ang scam. Yun, no? Diba? At ito na nga, ang ating energetic na chairman and CEO of Personal Finance Advisor na si Sir, talagang ito nakaka-excite, diba? Yes, partner. At si Sir Efren Liamas Cruz. Good morning. Good morning po. Good morning po sa inyo lahat. Good morning. Saktong naka-white din kami. Kaya nga, yung ngiti talaga ni Sir Efren, sagad, talagang ear to ear, no? And hindi pa tayo kompleto. Ang tandem na to ay hindi makukompleto without our yaman coach. We have with us Sir Jay Tolentino. Good morning. Hello. Good morning, Yes, guys. good morning, Sir Jay. Kamusta? Good morning from Dubai. Ay, yes, lapit. Dubai. Kumusta po dyan sa Dubai? Lapit lang. Yes. Ito, kung gaano kalamig sa Baguio, ganito man kainit dito sa Dubai. Oo naman. At di ba, checking ngayon pag-usapan natin ang mga serbisyo at ang mga pwede nating way para matulungan ang OFW natin. Sir Efren, alam naman natin na talaga ang mga OFW, pinaghihirapan nilang kanilang pera. Naman. Pero bakit laging na target ng mga scammer ang mga OFW? Simpleng-simple lang. Kasi, malayo sila dito. So, hindi nila alam yung buong kwento ng mga pinepedal sa kanilang mga, kunyari, pamumuhunan. Yung pala, huhututan na sila, nanakawan na sila ng pera. Yun nga po, medyo mahirap nga yun, Sir Efren. And Sir Jay, ang tanong naman namin, how do we spot ba yung mga nag-i-scam? So for this one, meron akong 5 R na naisip about this. Number 1 is yung returns. Usually, ang pinipresent ng mga scammers na returns is unusually high. So, and in addition to that, guaranteed pa yung sinasabi nila. So ano ba example na ito? Usually, sabi nila mga above 6% and then guaranteed monthly or annually yung returns, which is
normally hindi nangyayari talaga sa isang typical na investment. Okay, and then sumunod is yung risks. Sasabihin nila walang risks involved. Oo, it's little to no risk. Wala kang dapat ikabahala kasi ang risk to, hindi to scam. Usually sabihin nila hindi to scam, pero in reality it's a scam. And then yung sumunod R is recruitment. They Yun. let Sir Efren. people na kaya join. Oo. Oo naman. Sir Jay, maraming salamat sa mga tips na yan. Sir Efren, kapag ganitong mga usaping OFW po at scam, ano naman po ang mga tips ninyo bilang nasa financial advisor po kayo? Ano ang mga way natin para matulungan ng mga kababayan natin? Well, yung pinakauna is that kapag may nagbebenta nga sa kanilang pamumuhunan, no? Pumunta ka agad sa website ng SEC. Kasi sa SEC, nagbibigay sila ng mga notices na kung sino yung parang minomonitor nila na mukhang hindi rehistrado. No? Ang lagi kasi sinasabi nila, ay kami registered sa SEC. Meron kaming Articles of Incorporation. Tandaan po ha, kapag may isang organisasyon ang nagbebenta ng mga pamumuhunan sa publiko, hindi lang Articles of Incorporation ang kailangan. Yun po yung tinatawag na primary registration. May secondary registration pa yan na kailangan mag-register sila sa SEC ng kanilang binebenta para matingnan ni SEC kung tama ba, ayon ba sa batas o hindi. Kapag wala sila ma-produce ng secondary registration at nagbebenta sila, illegal yan. Yun nga, Sir Efren. Paano kaya yun, no, Sir Jay? Thank you for that, no, Sir Efren. Dapat nga naman tingnan natin kung properly registered and duly registered yung mga sasalihan natin or kung man hingi tayo ng payo sa kanila. Sir Jay naman po, bakit meron pa rin mga OFW na aside, alam naman nilang medyo skeptical sila, nagugoyo pa rin sa mga ganitong scam? Oo, marami pa rin. And ako, 5 years ago, din ako, bago pa lang ako sa Dubai. And until now, sa inyo mga nangyayari. Ito yung 3 letters na it's because of desperation, yung greed. Kapag naghalo ang tatlo, it's a perfect recipe for disaster. Talagang may ang kabino. Ngayon, it's pandemic. And with the advantage sa situation, lalo ng mga commerce, para sabihin sa mga FW na madaling ngayon. And then, the investors din na naglalagay pera sa ganitong mga schemes are not aware, hindi sila well-informed about investing. And lastly, yun nga, nagiging greedy na rin si OF. Kaya, ang ending, ibibigay, meron mga cases wherein nilalagay nila yung kanilang life savings kasi they are in return. Kaya pala, Sir Jay. And Sir na, Efren, greed ito talaga, na ending kapag is not nangyari. Yes. Sir Jay? Yes. Ayun. Sir Jay, maraming salamat dito dahil sa mga ganitong mga way natin para matulungan natin mga kababayan. Yes. Pag nangyari na yung pag na-scam na, Ayun. Oo, medyo bumibitaw ng kaunti si Sir Jay. Ayun, at kausapin naman natin si Sir Efren. Ito na nga. Kapag Sir Efren, kapag nagoyo na at naloko na ng scammer ang OFW, anong mga way at anong dapat nilang gawin agad sa inyo as a financial advisor? Pwedeng sila pumunta. Ano mga pwede nilang gawin dito? Well, again po, ang isang dapat nilang gawin is i-report kagad sa SEC para matingnan niya ni SEC. Typically naman, dito domestic-based yung mga nag-i-scam na yan. So may regulatory power si SEC over them. So imbestigahan niya ni SEC. At kung pwede, sana ay maghanap din kayo ibang tao magsusupport sa inyong sinasabi para talagang maniwala si SEC. Ano po? Huwag kayong matakot kasi pwede naman kayo mag-report anonymously sa SEC para baka kayo natatakot na baka balikan ka. No, pwede naman pong anonymous nun. Si SEC na magpapadala ng mga kunwari mag-i-invest at aalamin nila lahat yun po.
Yun nga po, Sir Efren. And Sir Efren, ang usual na tanong ngayon is, meron pa ba silang chance, by any chance, that they can get back the amount that they have invested sa mga ganitong scam? Kung maaga-aga pa po, pwede. Pero kung ilang taon na yan, malamang kung saan napunta yung pera. Kaya very important po talaga, sa umpisa pa lang, huwag basta padatala. Kasi ang laging nakikita natin is, tulad nga sabi ni Coach Jay, greed. No? Kasi nakikita natin yung parang pwedeng kitain, pero hindi yung chance ang kikitain mo yon. Para mong sinabing tumaya ka sa loto, ang hirap kumita doon. Napakaliit ng tsansa. Parang pwede mo na sabihin na, pamigay mo na yung 20 pesos mo. Kasi hindi mo makukuha ulit yan. Ganon din yun sa mga scam na to. No? So masyadong mataas ang return. Chances are impossible yon. It is a scam. Yes, oo. At ito na nga, 'di ba, kanina Shikikay nabanggit ni Sir Jay na kapag minsan may mentality ang FW na greedy na kasi minsan sa pera, gusto nilang madagdagan pa kaya sumasama sila sa mga ganitong mga pakulon ng mga scammer. Yes. Sir Efren, paano natin mabibigyan ng ganitong tulong at mabibigyan ng mindset na huwag masyadong greedy ang ating mga FW kapag ganitong na mayroon silang pera at gusto nilang magkaroon ng marami pa? Okay. Isipin na lang po nila na unang-una, ayaw naman nating nalulugi. Ayaw natin yun. Isipin nyo lagi na malayo sila. Hindi nyo kakilala. No? Tapos pagtitiwalaan nyo kaagad. Di, syempre, pakiramdaman nyo muna. Parang pag-ibig. No? Diba? Hindi kakagat. Okay. So, may tatlo kasing strategy ginagamit yung mga scammer na yan. Unang-una, ang gagawin nila magpapakilala silang parang eksperto. Alam na kasi nila yung mga weakness natin. Pag nakinig ka sa eksperto, typically, papaniwalaan mo kagad. Tapos kung sila nagpapakita mismo ng muka, no? Kung virtual or in person, sila po ay magaganda ang ayos. Ang tawag doon sa psychology is halo effect. Pag maganda yung ayos ng tao, ang tsura ng tao, lalo na kung maganda o gwapo, lalo natin paniniwalaan yon. At pangatlo, ito na yung meron tayong behavior na ayaw mo maiwan pa. Ayaw mong ma-miss out yung opportunity. Ito yung tinatawag ng mga kabataan ngayon na FOMO, fear of missing out. Yung, lalo na kung may iba ng, ako'y sumali na dito limited slots lang yan. Baka hindi ka makasali. Naku, lalo kang para natutokso. Kaya tandaan po ito po yung mga pamamaraan nila na para tayo ay malinlang para lang madala. So, tingnan nyo muna kung papasa sila dun sa tatlo na baka yun yung mismo yung kanilang ginagawang pamamaraan nga para kayo ay mahatak para bigay nyo yung pera nyo sa kanila na hindi nyo na makikita ulit. Yun nga, mga car rangers, mag-ingat tayo sa mga unethical marketing strategy na ginagamit nila. And Sir Efren, any tips and advice naman sa mga car rangers natin para hindi na sila maloko? Maloko talaga. Well, una-una, kami naman po may serbisyo na pwede nyo tanongin kung gusto nyo, no? Pero kaming ask a friend, no? You just Google nyo po. Pwede, sasagutin po namin kayo, no? Para, total, kami na may matagal na rin sa industriya na to, medyo may pagka-expert na rin kami. Magtanong din kayo sa expert kung talagang tama yung sinasabi ng so-called experts nila. And the other thing is that, parang pag namimili ka sa online, hanapin mo yung mga pinakamasamang comment tungkol sa kanila. Huwag kang basta maniniwala sa kanila. Get a third party to validate yung sinasabi nila. Diba? Ako yung pag bumili ako sa online, titin ako yung pinakapangit na comment Para ma-ready ba ako. Ganon din ang gagawin nila. Yun. At Sir Efren, ano pang mga natin na serbisyo galing sa PFA at Yaman Coach i-promote na natin? At yung pang ask a friend na talagang nakaka-catchy. Oo naman. Kasi daw
if you need a friend, hindi si Superman yon, kami yon. So, it's a free service. We're available sa Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, WhatsApp. Tawagan nyo kami kung nandito kayo or text, no? Ang number po namin ay 0917-505-0709. So magagamit yan para sa WhatsApp, yung pagtawag at saka sa pag-text, no? 0917-505-0709. Or sa Facebook po, meron po talaga kaming page na Ask a Friend, Ask a Friend. Sa Twitter and sa LinkedIn, hanapin niyo lang po yung pangalan F-Friend at lalabas naman po yung aming service. Ayun. Arangkada kung arangkada ang serbisyo nila Sir Efren. At talagang nakaka-excite kapag every morning, iba yung vibes na dala ni Sir Efren at mga yaman coaches para sa ating mga kababayan. At Sir Efren, mga gusto natin pasalamatan pa. Well, salamat. Sayang hindi naka-join masyado si Coach J, pero salamat kay Coach J. He is an OFW who is really working hard para matulungan yung mga kababayan natin doon na hindi sila basta-basta ma-scam. Naku, yan po yung advocacy niya. Salamat din po sa inyo sa pag-host sa amin, kay Sir Dobby, kay Ms. CJ, and all the rest of the Yaman coaches at sa mga nanonood po. Sana matulungan namin kayong lahat. Thank you po. Yun nga, definitely Sir Efren, lahat ng binibigay mo sa aming advices and tips, we carry it on. Pati nga marami ding nagme-message, di lang nagko-comment, pero maraming grateful na OFW natin na ngayon in the middle of the pandemic, you are certainly guiding them. Meron nga kaming viewer from Korea, Sir Efren, that is very grateful kasi sabi niya na talaga ngayon na medyo hindi ko alam kung nasaan ako in my financing handling. Andyan kayo. Kaya soon, Sir Efren, magbibigay siya ng isang mensahe sa Ask a Friend na yan. At Sir Efren, see you soon at sana pagkatapos ng pandemya makita namin kayo dito sa ating studio at magkapag-usap at talagang with interview talaga dito sa face-to-face. Sir Efren. Sige po. Naman. See you soon. See you soon. At kating-kating na ako umakyat ng Baguio talaga. Kating-kating na. Yes, naman. At maraming salamat dahil sa inyong mga serbisyo at ay mga Yaman Coach and sa inyong PFA po. At Sir Kikay, thank you. Ngayong araw ng Lunes Sulong talagang nakita na talaga natin na yung pagbibigay ng serbisyo at kaalaman mo ay magandang bagay. Sabi nga nila, giving is sharing nga ika nga nila sa pagbibigay ng kaalaman, pagbibigay ng knowledge at tulong sa ating mga kababayan. Yun nga, partner. And hindi kasi siya limited lang, di ba, partner? Kasi tingnan niyo naman, mga ka-earners, ang Yaman coaches natin ay hindi lang dito sa Pilipinas. Most of them are coming abroad pa. So sa mga ka-earners natin dyan, they are certainly relatable and reliable at the same time. And yun nga yung serbisyo nila kasi Kabsat is beyond it. So, sa mga car rangers natin dyan that will want to seek assistance, punta lang kayo sa ating mga Yaman coaches. And also, dito naman locally sa Baguio City, if you need any assistance with your passporting, scheduling, and anything that the DFA may add up to what you are, na matulungan kayo, punta lang kayo sa kanilang respective office. Yun na talagang umarangkada pa rin tayo at pagsulong at kasama nating sumusulong ang ating mga supporters at mga manonood, mga ka-Rangers. Ayan, binabati ko po ang ating mga Manawag Rangers. Nandiyan si Lourdes Tulyok, Guding Tulyok at Delia Tulyok. Hello po sa inyo dyan at patuloy pa rin silang ang aga nilang nagigising para manood at sumuporta. At kanila Helen Dulay na sa kanilang military cut-off sari-sari store. At yun pa rin bungad na ang kanilang napapakinggan. At sa mga tambay dyan na taxi driver na nagkakape sa store ni Nanay Helen. Good morning po. Yan. Hi, Nanay Helen. And sa mga car-rangers natin dyan na nanunood pala sa atin, La Union and Pangasinan, maraming salamat kasi maraming tayong estudyanteng napapanood pala tayo. Kaya maraming salamat. And also Channel 11 and Channel 13 via the Tiered Pass Network. Maraming salamat po. And of course, our sponsors, Kabsat, thank you naman for bringing forth the sulong advocacy natin every time. At sponsor, nabanggit mo nga, ito ang NGCP Muzar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemon Hotel, Loves Cafe, isa sa mga
healthiest cafe sa syudad ng Baguio at ang ating Sangyo Pocha. Naman, Studio Coffee. Maraming salamat as well. And syempre, we have Pines Estate Gaming and Corporation and Master Key to Success in all application of human life. Sabi yan ng aking best friend Oo, na si Bryant McGill. Oo, yun na nga, sabi nga, GiveX the Master Key to Success. Talagang pagbibigay nandun yung mga paraan at way natin para hindi lang ikaw yung nagtatagumpay din yung pinagbigyan mo ng kaalaman, ng mga bagay or mga bagay-bagay na pwede niyang gamitin sa kanyang journey. Yun nga, Kabsat. And yung natutunan ko rin ngayong weekend na hindi kasi lahat ng tao ready mag-accept ng giving mo. But in return is that there are also people that is willing and open-handedly asking na maraming salamat kasi nabigyan mo kami ng ganito, ng tips, ng mga paraan para maging wasto ang pag-iisip or anything. Kaya giving really is a success already. Tama, at maraming salamat sa ating mga naging guest ngayong araw dahil sa pagbibigay, pag-give ninyo ng mga kaalaman at serbisyo para sa ating bayan. At mga ka-Rangers, patuloy ninyo po kaming suportahan. Every Monday po ang ating financial education. Every Wednesday naman ang ating usapang medical with Lorma Medical Center. At every Friday, ang ating voters education at election day and cases natin with Attorney Elenita. Ayan ang ating mga makakasama every day ngayong week na to. And syempre, partner, every Tuesday din pala. Yes, every Tuesday. We have a Doc Jose din. So sa mga ka-Rangers natin dyan na may kailangan in medical questions or something, please manood kayo every Tuesday naman. At baka manalo pa kayo ng GCash. Wow! Kahit tanong kay Doc Jose with Sana. Ma'am Cynthia ng Aldrich Corporation. Nakapakabago ng mga natin ngayon, programa natin na isusulong ang pagtulong sa inyo. At ito pa rin, si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng mga arangkada stories, kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Naman, partner, syempre, responsible, critical, and inspiring stories kasama ng inyong kakikayat, Shakikay. Ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.